Well, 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 mga kapopong, kumusta? Anyway, huwag kayo magugulat, ha? Well, alam ko naman na ang karamihan sa inyo alam na ito mismong si LeBron James ang nagsabi patungkol dito sa pinagdadaanan niyang torn tendon, na itong pagpunit ng kanyang tendon siya na mismo ang nag-reveal o nagsapubliko nito noong nakaraang March. Subalit, yun nga lang, na ito ring si LeBron ang mismong nagsabi o nagdesisyon na huwag munang ipa-surgery itong nangyayari sa kanyang tendon. Na ang tanong naman ngayon, bakit nga ba hindi pa sumailalim sa surgery itong si LeBron noon? Well, syempre ang posibleng unang dahilan na nga nito mayroong kasing ilang doktor ang tumingin dito kay LeBron na sinasabi nitong mga doktor na ito na mabilis naman daw ang healing o recovery ni LeBron patungkol dito sa napunit nitong tendon, na dahil nga dito ay na-motivate tuloy itong si LeBron na ipagpatuloy na lang itong season na ito kahit medyo punit ang kanyang tendon. At ang pangalawa ko namang nakita sa kung bakit hindi nga ba nagpa-surgery itong si LeBron noon dahil rin dito sa mga backup niyang teammates na kahit hindi masyadong gumawa sa loob ng court itong si LeBron basta magmando lang siya, ay still nakakausad o nananalo pa rin itong Lakers dahil kay LeBron. Subalit yun nga lang, at dahil rin sa pagka-swept ng Lakers laban sa Denver, ay dito ay ang bagong balita naman na lumabas posibleng ito na raw talaga ang tamang oras o panahon upang mag-undergo agad itong si LeBron ng surgery sa kanyang torn tendon. Pero kung wala ka namang idea kung gaano nga ba katagal ang recovery ng isang tao na nag-undergo ng surgery sa nasira o napunit nitong tendon, ay gawin na lang natin example itong si Klay Thompson na halos 10 months ang naging recovery nito bago nakabalik ito sa paglalaro sa NBA. O sa madaling paliwanag nitong aking pinagsasabi ngayon, ay ang pagaling after ng surgery sa napunit na tendon ng isang tao ay depende rin talaga sa healing period ng isang tao, na minsan pa nga hindi lang 4 na linggo ito tumatagal, kundi minsan pa nga taon pa nga ang iniintay bago ito gumaling. At kung i-relate naman natin ito dito kay LeBron James, ay ito na nga ang isa sa mga dahilan ng iba't ibang independent sports news ngayon sa internet sa kung bakit nasasabi nila na posibleng ito raw na soon surgery ni LeBron ang maging dahilan pa ng bigla ang retirement nito sa NBA. Na remember mga kapopong, ha? 38 anyos na itong si LeBron ngayon, which is ang kaibahan o different sa man ni LeBron sa ibang better run o may mga edad ng players ngayon na naglalaro pa rin sa NBA, ay still kahit kasi 38 years old na itong si LeBron, ay parang wala pa rin nababago sa average points nitong nagagawa sa loob ng court. Yes mga kapopong, in reality sabihin man nating medyo bumaba ang agility o bilis ni LeBron compared noong nasa 20s pa ito, ay still sobrang talino pa rin ni LeBron sa loob ng basketball court. Pero yun nga lang, na alam naman natin na ang isa sa mga bagay na hindi talaga makokontrol ni LeBron walang iba kundi mismo ang pangangatawan nito. Well, tulad nga rin ni Kobe Bryant noon na binanggit niya na kahit gustong gusto pa niyang ipagpatuloy ang kanyang karir sa NBA noon, so balit ang mismong katawan na niya ang nagsasabi o mismong katawan na niya ang nagpaparamdam sa kanya na kailangan na nitong tumigil talaga sa paglalaro sa NBA. At para ulit sa mga hindi nakakaalam, ay mismong reporter na ng ESPN ang tanong kay LeBron James kahapon patungkol nga dito sa haka-haka na magiging retirement nito. At alam niyo ba ang sinabi ni LeBron kahapon? Well, ito lang naman sinagot niyang hindi niya alam na kung next year sa NBA makakapaglaro pa ulit siya. At alam niyo ba ang magiging epekto nito sa LA Lakers kung totoo ngang biglang magretiro itong si LeBron James? Actually, ang isa na nga sa mga ito ang posibleng pagbagsak ng ticket sales sa mga future games ng LA Lakers. Which is ang reality kasi ay totoong itong si LeBron lang naman talaga ang dahilan sa mga panahon natin ngayon sa kung bakit nag-skyrocket ngayon ang mga presyo ng ticket ng LA Lakers kapag may laro ito. Yes mga kapopong, mas malaki talaga ang kita ng LA Lakers kapag nandyan si LeBron. So ang tanong naman ngayon, ay may posible ba na isang LeBron James ang pumalit sa kanya in the future na magpapasigla rin sa LA Lakers? Honestly, kahit ako mga kapopong
medyo hindi talaga sure patungkol dyan. Unang-una ay hindi na natin alam kung mananatili o pananatilihin pa ng management ng LA Lakers itong ilang star players nila kung biglangang magretiro itong si LeBron James soon. Posible kayang itong si Austin ang pumalit sa kanya? O kaya posible kayang itong si Hachimura ang pumalit kay LeBron James? O mayroon pa kayang ibang NBA players ngayon ang posibleng pumalit sa kanya? Well, tandaan nyo mga kapopong, ha? Marami pang ibang players ngayon sa ibang team sa NBA ang kasing gagaling rin itong ilang star players sa Lakers. Which is kung inalis nga lang ni Brooks ang kanyang kayabangan at naging kasing humble nito tulad ni Hachimura, ay baka nagkaroon pa siya ng chance sana makuha sana ng Lakers in the future. Pero yun nga lang, at dahil nga rin sa ugali nito, nasabihin man nating may laro talaga siya o magaling talaga siya sa pagbabasketball, ay mukhang hindi talaga tatagal ang karir nito sa NBA kahit sabihin man natin na may mga balitang may mga teams na nagnanais makuha siya. While kung naabutan nga lang ni Brooks itong sina Ben Wallace o itong si Rodman, at kung dito ibinabato ni Brooks ang kayabangan nito, ay baka puro injury sa mukha ang abuti nitong player na ito. Anyway, kung kayo naman ang tatanungin ko, ay sa tingin nyo, ito na ba talaga ang tamang panahon upang magretiro itong si LeBron James? O gusto nyo pa ba ng isang season para sa kanya? At magretiro na lang siya kapag napa-champion niya ulit itong LA Lakers? Well, syempre gusto ko malaman ang inyong opinion, so i-comment lang yan sa baba. Ito'y aking babasahin ng personal at pupusuan. At syempre kung may nalaman o natutunan ka sa video, ito'y mag-subscribe ka naman. At nandito na yung inyo mga shoutouts. At kayo rin mga kapopong, kung gusto niyo rin magpa-shoutout o mag-request ng video, ay i-comment lang yan sa baba. At muli ito yung teacher Popong na nagsasabing, Te amo!